Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphone na Vivo Y52s. Ang kanyang first look, features, specs and price, quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang sa China ngayong December 2020 na mayroong estimated price mula 14,000 hanggang 15,000 kung sakaling ilalabas man dito sa Pilipinas, at may mga color options na gray, pink at blue. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!